Zombie Deer Virus, terminated. Tito Dante, terminated. Southeast Asian Games logo, Terminated? Tito na pare, terminated. Kumusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino at ito ang legit fake news site host ng Pilipinas. So, simulan muna natin mga balita ngayong linggo at sobrang dami natin kailangan pag-usapan ngayon mga cancer. Kaya tiyagaan nyo ako dito kasi na sobrang dami natin pag-uusapan. Kailangan kong tawagin ang ating resident na doktor, si Dr. Hippo. Dr. Hippo, halika rito at kailangan ka namin. Kailangan namin magpahipo sa'yo. Kala nyo zombie deer virus na yung kumapit sa akin, no? Hindi. Cancer lang. So, kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Dr. Hippo. Maraming salamat. Mocha Frappuccino, hayop ka. Hindi mo ko binabayaran dito dahil mo hinihingi. So, ngayon pag-usapan muna natin, ano ba ang zombie deer virus? Nagkaroon kasi kamakailan ng insurgents na mga videos ng mga deer kung saan nagkakaroon sila ng mga lesions, mayroon silang aggression, mayroon silang mga simptomas na sinasabi na chronic wasting disease. So, bago ba ang chronic wasting disease? Hindi. 1960s nag-start na yan. At ngayon, habang tumatagal, dumadami. Pero, wala pang case na lumilipat to sa mga tao. Unang-una pa lang, pag binabasa mo yung term na zombie deer virus, ang dami na agad mali. Unang-una, hindi sila zombie. Kasi, once namatay na yung usa o namatay na yung deer, hindi na sila nabubuhay ulit. At para maikalat pa yung kanilang virus. So, hindi siya zombie, di ba? Ang pinakaano na isang zombie ay isang namatay at nag-reanimate para mabuhay. So, isang X na agad yun. Tandaan nyo, yung zombie deer disease, kaya yun yung naging popular dahil isa tong headline. Hindi siya isang scientific title sa isang thesis ng mga may utak na matatalino, mga scientific ng mga institute na mayroong funding. Ito ay kinoin lamang ng mga news na mga sites, ng mga online news sites para makakuha sila ng views at makakuha ng traffic. At ginagawa yan ng mga may alam kung paano makakuha ng tamang clickbait, di ba? So ginagawa yan nila Mocha Frappuccino para makakuha ng tamang clickbait at thumbnail, di ba? Oh, tangina mo, wag kang epal. O, di ba? Na-insecure siya, hayop ka. Kaya please, pa nagre-research kayo, wag yung unang 5 link lang sa Google titignan nyo. Maghanap kayo ng mga scientific journals and sites. Wag yung mga clickbait na mga news site. Gusto lang yung traffic nyo. Kung magsasaliksik kayo, hindi yan yung mga site na gusto kayo bigyan ng impormasyon. Gusto lang nila kayong traffic para tumaas yung standing nila sa Google search engine. Sunod, hindi virus ang zombie deer disease. Ito ay ginagawa ng isang prion, P-R-I-O-N. Ang prion ay isang protein segment. Ang protein segment na yan, hindi siya tulad ng mga virus or ng bacteria or ng fungi or ng mga pathogens. Ang kanilang main difference ay wala siyang nucleic acid. So ang nucleic, as the term goes, yung nucleus, yung pinakakatawan niya. Diba, ang mga virus, hindi naman sila mga living organisms. Kailangan nila ng host or ng cell para tamaan nila, di ba? Hindi naman ako dito isang fake na doctor na hinire lang nila Mocha Frappuccino dyan. Ha? Alam ko to sinasabi ko. So, kung di kayo naniniwala, ilalagay namin yan dito sa baba ng description. Kaya magbasa na lang kayo kung gusto nyo. So, ano ba ang ginagawa ng prion sa isang deer? Bakit siya nagkakagano? Bakit siya nababaliw? Bakit mahal na mahal niya yung ex niya, di ba? Ang unang ginagawa ng prion dito, makakapasok sila sa katawan through bodily fluids, to pagkain nung karne na yon or ano. At paano siya kumakalat? Sa tubig, ganyan-ganyan. Nasa wild ang mga deer. So, kung saan lang sila kumakain at kumukuha ng tubig at doon sila nahahawa. So, ang ginagawa ng mga prion dito, nadadala sila doon sa utak ng mga deer. Ang ginagawa, kumukolekta yung mga cells at nagbo-burst. Kaya parang nag-burst sila, nagkakaroon ngayon ng mga butas-butas yung utak ng deer. Dahil doon, kaya ang tawag sa kanya ay transmissible spongiform encephalopathies. Basta alam ko yung sinasabi ko, huwag kayong magalala. So, makikita mo doon yung nagiging spongy, yung kanilang utak, nagiging butas-butas sa parang keso. Doon nagsisimula yung kanilang disorientation, bakit sila hindi natatakot sa atin, at hindi lang naman sa atin natatakot sa ibang mga hayop in general. Kunyari, nakakita siya ng buhaya, dire-diretso siya doon na parang girlfriend niya na walang regla. So, ang nangyayari doon, wala silang sense of awareness, nagiging parang nga sila in a zombie state, pero it is more on the term na ng rabies, diba? Na ang main goal
goal ay maikalat nung prion yung kanilang genetic makeup sa iba pang deer. Wala pang kaso na na-infect ito ang mga tao, pero syempre by chance and in due time meron din maapektuhan niya. Kasi ganyan din yung nangyari sa mad cow disease. Nagkaroon ng halos 177 cases throughout dun sa epidemic ng mad cow disease na ganun din eh. Halos same variant lang yan or same along the same lines lang yung virus na to sa mga utak din ng mga cow, kaya nga mad cow disease eh, di ba? Wala pang enough research para masabi kung meron agad mutation ng prion na to or ng disease na to para makaapekto sa mga tao. Kasi ang nangyayari, namamatay agad yung mga usa bago pa to ikalat ng sobrang tagal. Kumbaga maikakalat lang to once or twice dun sa susunod na magiging deer na maapektuhan nito. Paano kumakalat to in the first place? Una-una, nagsimula daw to kasi pag harvesting season ng yung mga guts, tinatanggal yan eh. Nilalagay sa lupa at iniiwan na lang. So, pagdating ng taghirap, pagdating ng ice and snow, marami mga hayop ang hirap makakuha ng pagkain at yung kung ano man makita nilang pagkain dyan na nabubulok, na malapit ng mabulok, na contaminate na ng hangin, na iba't ibang bacteria, bla bla bla, kinakain nila to. So once kinakain nila to, nagkakaroon ng exponential growth na mutations na pwedeng mangyari, di ba? Kumbaga, binibigyan mo lang ng playground yung mga bacteria and viruses or kung ano mang klaseng contaminant yan in whatever shape or form para makuha ng magandang platform para ikalat yung kanilang content. Parang yung channel lang natin dito, pero ito YouTube. At ako naman ang priyo ng mga buhay. Si Dr. Hippo or si Paulol, yun yung may-ari ng channel na to. Pero syempre mas malakas ang cancer kaysa sa walang kwentang prion na to. So dahil ang protein segment na to, mga prions, ay isang cellular prion protein, ba? Diba? Parang flip top, ba ito sangit at tamaan mo magalit? Sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Shoutout sa lahat ng kasama natin dito! Nakikita to sa central nervous system natin. Nakakasama nito ibang natin bodily tissues, kaya yung ating immune system, or in this case, immune system ng mga deer, ay hindi agad to na napapansin, kaya madali siyang maka-infect. Madali siyang kumalat dun sa So, tandaan nyo, hindi nag-multiply ang mga prion tulad ng mga virus or ng bacteria. Para siyang klase ng misfolded na protein kung saan sa utak mo nagiging template sila. So kesa gumawa siya ng magandang klase ng papel na nakasulat doon yung lahat ng mga kailangan mong gawin, nangyari na parang na siya, wasak-wasak na. So once na gumawa yung utak mo ng bagong cell, sira-sira na siya, kumbaga baku-baku na. So meron siyang kapareho sa cancer in a way na parang sirang klase siya ng cell, kaya hindi siya agad napapansin at sobrang fatal niya. Kung isa kang usa, mahirap talaga siyang labanan kasi yung katawan mo hindi nakikita as threat tong mga prion na to kasi parang isa lang tong normal kind of bodily tissue. Mag-i-increase yan hanggang tumatagal, dumadami mga prion nung form ng prion na yon na misfolded, kumbaga hindi siya yung klase ng protein segment na kailangan ng katawan. Para may mga stock na hindi gusto ng katawan mo. Pero dahil wala naman sila nakikita na virus, bacteria, or foreign material to, hinahayaan lang nasirain yung katawan mo. Or in the case ng mga usa, So, napag-usapan na natin to mga Resident Evil shit na to. Ito nangyari pag yung utak mo puro conspiracy. Kaya yung kukote mo ang nagsisisi. Flip top, pwede na rin. Laban ng gabi! Protein spongiform encephalopathitis. Diba? Pwede na tayo sa flip top. Magiging zombie ka ba pag kinagat ka ng usa? Wala pang ganong kaso. It takes years para mangyari yun. So, yung mga simptomas nga sa usa, umaabot ng 6 months to 8 years. Ganong katagal yung simptomas. By that time, either patay na yung usa o wala nang chance na kumalat pa tong protein segment na to or ng mga prions. Pangalawa, katapusan na ba ng mundo? Hindi. Marami na tayong version nito tulad nung sabi nga yung bovine spongiform, which is yung mad cow disease. Pangatlo, tanga ka ba kung maniwala dito agad? Oo. Maghanap ka muna, alam ko na masaya magkaroon ng parang zombie apocalypse, pero hindi ito yung tulad ng Left 4 Dead or ng Resident Evil. Iniisip mo, by that time baka patay ka na. This is more on the side ng rabies kesa zombie, which is very natural na ngayon sa mundo natin, di ba? May rabies nga sa mga aso eh. So isipin mo lang, parang meron kang photocopier na sira, tapos meron kang gustong i-print sa thesis mo, pero yung nilalabas niya puro mga typo ng paulit-ulit. Pero pag kinuha mo to, kala mo tama na, hindi mo binasa eh, di ba? Yun yung iniisip ng katawan mo dahil nasa isa
isa siyang klase ng material na alam ng katawan mo, o in this case, papel, eh hindi na tinitingnan ako, okay lang, goods lang yan. Pero hindi, pag nabasa to ng professor mo o ng teacher mo, tapos ka. Dagdag ang gastos mo para magpa-print yan. So parang ganun lang yun, huwag kayo masyadong kabahan. Walang nakakatakot dito. This is perfectly natural. So kaya naman ng Canada i-contain siguro yan through hygienic decontamination, pagkakaroon ng laws regarding sa pag-handle ng meat ng deer, kasi di ba may mga harvest season sila, bla bla bla. Kayang-kaya nila ayusin yan. So huwag kayong kabahan. Kailangan mo siya ma-ingest. Marami kang kailangan para ma-infect ka. And hindi pa nga tayo sure kung ma-infect ka nga. Kasi talagang specifically sa Cervidae group, sa species ng Cervidae which are elk, deer, basta marami pa. Basta sa mga ganong uri pa lang sila nag-mutate to infect. Yun pala yung kaya nilang infect sa kanilang estado. Para mag-mutate ka, kailangan mo ng maraming host. Kung masastop mo naman yung kanilang transmission from sa mga deer species, wala silang chance to mutate para makapunta sa atin. So it's all about prevention rather than the cure. Ounce of prevention is better than a pound of cure, diba? You just stop Englishing me. I'm a PH of the D. So yun ang balitang ako. Hindi na ako kaya bayaran ni Mocha Frappuccino. Kaya Mocha Frappuccino, bumalik ka rito. Hayop ka. Dr. Hippo out. Maraming salamat, Dr. Hippo. Hayop ka din. Nagkasilbi ka rin sa channel natin. Puro ka Hippo. Ilang beses ko mapapahawak yung itlog ko sa'yo. Sunod na balitang ina. Balitang balita, ang YouTube account ni Tito Dante ay na-terminate na nung kailan lang. Please press F sa comment section and di ka namin makakalimutan, Tito Dante. Ito, sinabi naman niya na baka hindi para sa kanyang YouTube. So hopefully magtuloy-tuloy ang iyong pagsikat, Tito Dante, sa Facebook. Maraming salamat sa lahat ng napasaya mo. Hayop lahat ng mga kupal na nag-report. Nakita na ng mataba na mas magaling sumayaw sa kanila, ay na-insecure na. Yung huling sayaw ko para sa YouTube account mo, Tito. Pero Tito Dante, kung babalik ka sa YouTube, nandito lang ako, makikipag-collab ako sa'yo. Walang problema, add mo lang ako. Ako yung Paolo, i-accept mo ako, please. Sunod na balita rin Balitang balita, ang 2019 Southeast Asian Games ay naglabas na isang post regarding daw kung ano ibig sabihin ng mga pantali ng buhok o ng mga gulay sa palengke. Each country daw nag-represent, pero kung papansin mo, dalawa yung green dun sa post at isa lang dun sa mismo logo nila. So ito isang kaso ng huwag kayong puro pa shoutout lang sa mga artist nyo. So ito ang lalabas pag ayaw nyo bigyan ng budget yung artist nyo, okay? Hindi porket 5 minuto nyo lang ginawa yan, 5 minuto lang talaga ng effort. That is years and years of practice para maggawa nila ng 5 minuto lang yung art mo. Ayan, ito ang nakuha ng Southeast Asian Games. Very good kayo dyan. It perfectly represents ang mga Pilipino bilang isang host country kung hanggang saan naabot ng kanilang effort. So nakahanap ako ng mas magandang logo para sa Southeast Asian Games. Maraming salamat kay Christian Crescencio. Amazing meme games. Diba meme games ng Pilipinas? Ilalahok tayo dyan para kay Tito Dante. Please pakishare kay Tito Dante itong video na to para makapag-collab kami. Gusto kong sayawan niya ako hanggang nagme-meme review tayo. Hopefully walang batang mabuo sa aming pagsasama. Sunod na balita Balitang balita, merong kumakalat ngayon na video at gusto daw kasuhan ng MMDA ang uploader nito. Pero bakit? Panoorin natin saglit. Congressional Corner Mindanao daw. Ano yung mga kable ng... Kuryente ba yan? Baka kable lang. Pero di ba may electric current pa din? Hindi live wire to. Live wire. Kung meron kang chronic wasting disease, ayan. Napaka-weird po ito. Snap. Napaka-delikado no? Oh my God. Ano ko dadaan dito? Diba magpatintero na lang tayo, di ba? Kaya tayo naglalaro dati ng SIPA, yan, ito yun. Para sa moment na to. So, kakasuhan daw ng MMDA yung nag-upload dito, pero sinabi daw nila na nakasara daw yan. So, sinasabi nagte-trespass daw yung uploader nito. Hindi naman talaga nakabukas yan. Pero kung makikita mo, nung paakyat na si Kuya, meron na agad pabalik eh. So, it means, yung parehong kabila nun, bukas. Kasalanan ba nung tao na umakyat doon kung walang harang? Ito isang
publikong istruktura. So, hindi niya kasalanan. Kung walang harang, makakakyat siya. So, hindi ko lang ba't masyadong onion skin yung MMDA para mangkaso pa dito. So, sana hindi sila manalo sa kaso at mabigyan pa ng pera si Kuya. Very good, di ba? Mag-winay tayong kakansel sa Pilipinas, videoan nyo para malaman ng tao ang katotohanan. Balita, merong isang tito na pare na nagpanggap. Nagpanggap siyang pare para makuha ng extra na datong. Perang sinisiksik dito. Tamang dasal lang. Meron kang pera niya. Yan ang gusto kong bookmark. Yung tamang-tama, may nakalatag tayo. What? Sandali. Wala bang papansin? Sa gaming chair ni Tito Police, di ba? Ano siya? Police by day, gamer by night. Ayoko na. Ang daming weird sa video na to. So kung may holy water pa si Kuya, you know? Kung nakulangan ka sa dasal at sa basbas, ayon sa Salmo 399, kikita ka ng 500 ngayong araw. So, nagtatapos sa ating balita ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanood. Oh my God. Dami nangyari. Whew! So ako ulit si Mocha Frappuccino, nag-iisang legit fake news sa host ng Pilipinas. Siyempre kung kalimutan bumili, kung gusto nyo, i-like nyo ating FB page, follow Twitter, blah blah blah. Mocha Frappuccino, out! Ang isipan sa science o agham. Siniskwela, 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 hey!